Teka, maganda ata mag-English din ako, no? Para maintindihan din ng mga panyaga yung vlog ko, no? Tara, bukang ko. Come on guys, let's see how much diesel ano ba yun? Vegetables here in our place. Okay? Oh lala, tayo na mga friends. Like and subscribe. Nood na Vlogsi TV. Whatever the topic, vlog it. Hello guys, labas ulit tayo. Pupunta tayo sa bayan ng Mangaldan ulit. Titingnan natin kung magkano ang benta nila ng mga gulay. Okay? Tara, samahan nyo ako. No. Tara, let's go na. Oops. Bago pala papunta ng bayan, eh huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel, no? Ito, Vlogsi TV. Okay? Teka, maganda ata mag-English din ako, no? Para maintindihan din ng mga panyaga yung vlog ko, no? Tara, bukang ko. Come on guys, let's see how much diesel ano ba yun? Vegetables here in our place. Okay? Come on, let's go. Oh ayan, dito na tayo sa bayan, no? Okay, dito ulit tayo sa Mangaldan, Pangasinan, no? Pupunta tayo doon sa pamilihan ng mga gulay. Okay, palapit na tayo. Okay, tara na. Tuloy tayo sa paglalakad. Oh, ito yung mga establishmento dito sa Mangaldan, oh. Yan. Ito, may mga nagbebenta ng mga lechon manok. Ayan po. Yan. Okay. Oh, dito na tayo sa public market. Yan. Okay. Oh, tara. Tuloy tayo sa paglalakad. Oh, nandito na tayo sa palengke ng Mangaldan. Ito rin ang puto. Magkano tong puto nyo? 45, ito magkano? Kutsinta, ito para sorted, no? Ito yung puto kalasyaw, no? Ito yung puto kalasyaw, yan. Magkano itong puto kalasyaw nyo? 100. Tapos ito Iko, yan. Wala na, ito. Latik, magkano? 10, okay, madam. Yan, smile. O, yan. Kaya punta tayo sa ano? Ito, tanongin natin. Madam, magkano itong pakwan nyo? 5 pesos. Ito magkano yung pakwan ito? 1 kilo. O, dati daw, daming pakwan dito. May dayahan ito. Magkano to? Pag isang ganitong piraso, magkano kaya? Kasi mamaya try ko kukuha. Pagkatapos ko mag-vlog, kukuha ko. Sige. Ayan, dami yan. Kulang yung vlog yung kung walang pogi. Ay, wala daw pogi. Oh, yan. So, para si friend ko eh. Yan. Yan. Alam mo na pare. Subukan mo din mag-vlog pa eh. Ayan oh. Marami ng followers. Marami ng followers ha. So yung mga pinibenta nilang ibang mga dito, selfies oh. Yan. Lukan o lukan. Magkano to? 50. Okay. Marami pa, mga tahong. Magkano, mga tahong. Okay. Kaya, diretso na tayo sa aming topic natin sa gulay. O dito. Magkano yung sibuyas nyo, madam? Ito. 60 isang kilo daw. Ito, magkano? Ito yung sibuyas na pula. Ito sibuyas na puti. Magkano? Ito, madam, magkano? 50. Tapos, bawang, magkano? Magkano bawang nyo? Isang kilo? 120. Okay. O, dito tayo sa kabila din para makuha din yung iba. Ito. Magkano itong luya nyo? Guys. Ito si Suki ko eh. Yan. Kalamansi. Magkano yung kalamansi na? 20 na. 20 ka.
Itong siling nyo, magkano? 10. Ito. Itong siling verde. Makano? 10 din. Okay. O, may meron din silang alamang. Ito, 10 piso to na. 10 piso. Okay. O, yan, mga kamatis. Yan. Kasama natin si madam sa vlog. O, ito, may mabenta silang kamatis. Magkano yung kamatis mo? 20. Okay. O, yan. O, may tinapa dito, no? O, ito. Nandito yung presyo. Diba tatanungin? O, yan, o. Kita nyo na, 25. Isa. O, 1 half, 35. O, ito nga. Itong upo, no? 4 upo to. Ayan, o. 25. Isa. Yung malaki, 30. 25 yung maliit. Ayan. Okay. O. Ito. Magkano tayo yung madam? O, 20 daw. Ito yung ano, no? Tawag dito. Talaya. Anong pangalan na to? Kamote. Nakalimutan ko na. Kapag vlog ko, nakalimutan ko yung pangalan. O, ito yung talong. Magkano yung talong nyo? O, 25 daw. 25. O, papayas. Magkano? O, 40 isang kilo daw. Ayan. Okay. Paano bang kayo nito nyo? 50. Okay. Ito mga 10 lang to. Mga sodok para sa ano. Okay. Kasi dito sa palengke ng ano, Mahagan. Oh, ayan. Okay. Karikoy, magkano mangga mo? 200 sa kilo. Oh, 200 daw. Alam nyo na, ibig sabihin nun, 200. Kano yung kalas niya? 40 pa isang Oh, kilo. tapos yun ang kalabasa. Magkano yan? 70 pa isang kilo. Oh, 70. Oh, kita nyo? Ang pangalan nito? Palaya. Ang palaya. Makyoy. 31 per kilo. Oh, 30. Okay. Palaya. Tapos ito yung ano, hinahalo nila sa munggo, no? Samplo to, no? Pwede doon. Opo. Anong pangalan na to? Bakit? Baot. Oh, ito yung ano, kay Mito na, ano. Akala tong kay Mito nyo. Wala tayo nagbebenta dito, tumatay siguro. Balik-balikan natin mamaya, no? Okay. Ayan. Ayan yung mga pinsan nila, ano. Ayan. Oh, ayan, may saging. Magkano yung saging nyo, madam? Magkano yung saging nyo? 60 yung lakatol, 50. Ito yung lakatan. Saba. Saba, okay. Tapos ito naman yung tinatawag nilang Sigarilya. sigarilyas, no? Iba yung sigarilyo, sigarilyas. Ito yung hindi nasisindi, kinakain to. Makano to? Sigarilyas, makano? Makano? Isang Oh, tali. 10, isang tali. Sampo, Oh, isang tali. oh, 10. Saling din si madam para makita sa YouTube. Okay, si madam. O, ayan. Okay. O, ayan pa, marami na. Dahil tanong na natin, pagkatapos ng vlog ko, bibili ako. Ano magalang sa buhay natin? Ano daw, may joke daw si madam. O, si madam. Ano? Anong magalang sa buwan? Ano? Natin. Ano? Hindi ko alam. Oh, upo daw. Kasi yung upo, ano to, mabait kasi palagi nagsasagot. Upo. Ano? O, yan. Ang galing ni madam, shout out. Yan. Gano'n ng sibuyas na. Oh, yan. 10. Patatas, magkano patatas nyo? 20. Okay. Okay. O, yan. Magkano ito? Magkano to? Alin? Yung 20, isang kilo. rati, ito pa nga. Sayote. Sayote. Ayan. O ito, mga, alam nyo na to. Pare, alam nyo yung pangalan yun. 20-20 to, okay? O, may magbebenta rin mga beans dito. O, yan. Okay. Okay, punta tayo sa kabila. Kita, bibila ko pagkatapos ng vlog, bibila ko dito. O, aba, wow naman yan, anin sana. Ang ganda. May tanong na sa kabila. O, alam nyo na, presyo nila. Ayan, pakita ko na lang yung mga ano, hanggang gulay. Ayan lang. Yan. Balik ako rito namin. Bibili ako ng suko mo. Sige. Oh, yan. Babay ulit. Okay. Oh, yan. Oh. Subaybay nyo ha. Vlog TV. Okay, oh yan. Papakita ko yung may ibang kulay na lang kasi alam niyo yung presyo na eh. Nasagot na nila kanina. Okay. Yan. So yung ano, pipino niya na. Oh, magkano yung pipino nyo, madam? Magkano? Ha? 40 daw. 40 isang kilo. Ayan, 40. Tapos itong, ano pangalan nito? Red bell pepper, no? Ito ba yung red bell pepper? Magkano to? 200. Ito yung carrots nyo. Magkano? Carrots. Ito. Magkano itong 60 isang kilo? O, may
nag-iba rin ng mga plato dito. Oh. Mga ano, ayan. Okay. Ayan, sabi ko na no. Ano pa hindi pa na may tanong. Ito, magkano to mo? Oh, ayan, hi daw, hi daw. Oh, ayan, yan, hi. Oh, bakit eh? Magkano yung broccoli niya? Oh, smiling. Magkano yung broccoli niya? 60 per kilo. Okay, okay. O, yan, tumas na daw. Okay. O, yan na yung presyo, no? So, malapit na tayo magpaalam. O, ito, magkano to? Ito. Ito, magkano to? Yan o, yan o. Yan. 60. Okay. Channel ko para malaman. O, yan. Yes, sa ano, nakano ko sa may bintahan ng mga isda. O, ito, yan o. Yan, yung may ibang kulay nila o. Kukuha nila, yan. Okay. So, gano'n na lang no. Ang mga ano dito, mga gulay, iba-iba pa. Nabibenta naman ito po, mga ganyan. Groceries. Tara! Bago tayo umalis. Itong kalamansi, magkano muna itong karnyo? 20 per kilo. O, yan. Okay, thank you. O, yan, mga isda. Yan o. O, may alabang din sila. O, yan. Alabang. Yung mga bibenta rin ng mga peanut butter, mga ganyan. Kumpleto dito sa mga altan, kaya punta na kayo dito na. Okay. Ayan, sili, oh. Okay. Oh, yan. Baba, si sir. Medyo malungkot si sir ata. Ba, malungkot, may problema ata si sir. Ah. Like and subscribe, sabi mo din. Oh, yan. Oh, yan. Okay. Oh, eh, ito mais, magkano mais nyo? 1 kilo 30. 1 kilo, 30. Meron, oh. Meron sa Pero, lima, no? Marami pa dito, no? Yan, mga kulay nila yan, okay. Yan, mga nakabalot na, ano na, klaro. Yan, okay. Yan, oh. Yan, oh. Oh, kungkan. 7 for 50 pesos, yan, oh. Oh, yan mga pineapple nila. Oh. Magkano pinya nyo, madam? Ito, magkano? 70, oh. Ayun, may tanong na natin yan. Sige. Okay. Paulitin nyo to sa vlog ko, ha. Okay, yan. Sige si madam. Okay. O, ito yung mga 20 ano. Binibenta nilang ano. Tigpi 20 lahat to, no? 20 lahat na. 20. Oh, 20 daw. Yan. Oh, yan. Yan. 20. Hindi ko lang sabihin kung magkano yung presyo nila yan, no? Automatic na yan. 20 yan. Okay. Oh. So, yan, yan. Okay. Yan, kandito pa sa dulo yan. Ang ano dito. Yan, mga itlog, ano, mga itlog. Okay. Kita nyo na lahat, no? Kung ano yung nasa loob ng palengke dito, no? So, yan. Oh. So, yan na. Uwi na tayo, no? Pero bago tayo umuwi, madam, oh, huwag niyong kalimutan, no? Oh, yan, sasabihin ni madam, oh, mag-like, and subscribe kayo sa channel ko. Oh, yan, Vlog si TV. Okay? Oh, yan. Oh, mga friends, ito na. Pauwi ulit tayo, no? So, galing tayo sa palengke. No? Kita ko sa inyo kung ano yung mga nabibiling gulay doon sa dito sa amin, no? Dito sa Mangaldan, Pangasinan. No? So, alam niyo na po kung magkano yung bentahan ng mga gulay dito, no? Okay? At pinakita ko rin yung mga iba pang nabibili gaya ng mga prutas, mga ganun, no? At marami pang iba. Okay? So, sana uwi na tayo, no? Uwian na. Oh, ito yung nabili ko pala sa ano, palengke, oh. Bumili ako ng konti para may kakainin ng mga bata, no? Okay, yan lang nabili ko sa palengke, no? So, tayo na. Okay, let's go home na. Hasta la vista, baby.